Mga kabutingting, kamusta kayo dyan? Meron akong biniling video card. Itong Cyclops NVIDIA Geforce GT610. 2GB lang to. Kasi ang problema ko dun sa CPU ko is VGA pa lang. Eh yung monitor ko mga HDMI. So kailangan ko magkabit nito. Ipapakita ko sa inyo paano magkabit. At paano na rin mag-install ng driver nito. So simulan na natin. Yung driver niya, manual, ito na yung pinaka video card niya. Bali, dito natin siya isasalpak. Mayroong clip dito. Bali, yan po. Meron lang siyang clip dito. Baba mo lang to. Tapos, tanggal tayo sa bakal. Cover niya. Ito natin kakabit sa may kulay blue. Kita nyo naman, may guide naman yan doon sa likod. Ayan. Didiin nyo lang siya. Ayan. Tapos, lakang natin ulit. Bali, yun lang po. Ganun kadali pagkabit niya. Bali, yan po. Kabit lang natin HDMI. I-start na natin. Start na natin siya. Pupunta tayo sa Manager, Device Manager. Tapos, yan, nakita na siya dito. NVIDIA Geforce GT. So, ang kailangan niya na yung driver. Ang gagawin lang natin, ito yung driver niya. So, hindi pa naka-install. Ito yung pinaka-driver niya. Lagay lang natin. Okay. Iraran lang natin yan. Next. Next. So, ayan, nabasa na siya. Bali, yan po. Nag-i-install siya ng driver. Antay lang natin siya matapos. Okay? Yan po, updated na siya.
nakabit na rin yung driver. So, this device is working properly. So, yan. Updated na yung driver niya. So, okay lang. Yun po. Tapos na. Ganun lang po kadali pag i-install niyan. Bali yan po. Binasa na siya kaagad. Diba? Ganun lang po kadali. So yun po, naikabit na natin. Nakita nyo, gumagana na siya. Nagbago yung resolution niya, mas luminaw siya. Yan lang po yung pagkakabit niya. At salamat po ng marami sa inyo. Sana meron kayong tutunan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, baka pwede pong pakisubscribe na lang po at pakipindot na rin po yung bell para sa mga bago kong video. Thank you po sa inyo lahat dyan at God bless all at mag-iingat po kayo palagi. Bye-bye!